Good evening. So, andito tayo ngayon sa may carnival dito. Sa may bandang harap. Ay, Maligaya pala yun. So, pakita ko sa inyo. So, doon yung parkingan ng mga single. Doon naman sa mga tricycle. Ayan o. Ayun. So, ang entrance fee dito ay 50 pesos. So, pakita ko sa inyo yung mga ano nila. Nagpe-perform nila rito, guys. Ayun o. So, yun si Spider-Man. At saka si Greyman. At si Bumblebee. Tuwan-tuwa yung mga kabataan. Doon magbabayad ng ticket para po makapasok. Yan ang mga pampaliw sa mga kabataan, guys. So, pag may free time kayo, sama niyo yung mga kids nyo. Pwede kayo rito. Tuwa-tuwa sila, oh. Meron silang Transformers, Spider-Man, at si Greyman. Naghulog sila sa tip box. May foreigner, no? Nag-enjoy din sila. Kayo dyan, mga nanay or tatay, dalhin nyo na ang inyong mga kids dito para ma-experience naman nila. Hello, ulit natin. 1, 2, smile. Okay. Itong roller coaster. Wala na nga kayong pare yung ano, no? Yung ano yan? Nano? Octopus? Suma-suma. Bros, tira bros, tira. Ay, wah, yako deh, yako. Uy, ya lain jus. Uy, ay wala yung 7. Uy, loleng, loleng. Uy, 7. Oh, bumaba ng piso. Swerte ng mato mo, mag-enjoy yung mato. Uy, walang-wala. One more time. Wala ako, pero. Uy! Wala. Uy! Ay, wala. Hindi pumasok sa 9. Uy, malayo. Uy! Loleng, may samput na ako. Uy! Wala. May sambot ni Jessie Boy. So yun guys, no? Kahit sana paminsan-minsan or kahit madalang lang, no? Na matuto tayo mag-enjoy, libangin natin yung sarili natin sa pamamagitan ng maliit na bagay na tulad nito. Pagdadala ng mga pamilya natin sa mga carnival, sa mga peryahan, para kahit pa paano, yung mga stress natin ay mabawasan, malilibang, pati yung mga bata malilibang sila. At nagkakaroon tayo ng happiest moment with the kids, no? So, okay lang maglibang paminsan-minsan kasama yung mga mahal sa buhay. Bibigay sila ng aliw sa mga manlalaro nila sa paghahagis ng barya-barya. Ano lang, roller coaster. Roller coaster. Meron ding Ferris wheel. Round up.
Ferris wheel, tsaka octopus. Ayan yung octopus guys. Oh. Dati favorite namin yung sakyan noong kapanahunan. But ewan ko lang kung kaya pa nga sa ngayon. Tuwan-tuwa sila oh. So yung thrill dyan guys, kapag ginano na sila, ni-scramble na. Yuhuu! Papabilis pa raw. Yeehaw! Oh, yan yung masarap guys, no? Yan ang pinakamasarap sa feeling guys. Woo! Parang hinahalo ka yung bituka. Woo! Alas mababa lang guys, no? Woo! Lakasan lang ng loob yan guys. Lakasan lang ng loob. Woo! Kabit lang. Alright, there we go. Tapos na. Ayun o. Oh, may sinyapol pa ulit. May pa-shuffle pa. Wow, that's it. Alright. Oh, galing. Woo! Enjoy sila. There we go. Kanya-kanya baba na sila. Cable card. Simple lang siya, hindi na masyado mataas. Diyan sila sumasakay, diyan sila bababa. Okay guys, kaya may pagsakay dito guys. Tatalikod tapos biglang upo. Ayun, continuous yung flow. Okay. At meron ding Jollibee dito guys. Jolly. Pambata naman dito. 70 pesos. So dito naman ay kiddie slide. Kiddie slide. Magkano kaya rito? 50 pesos only. Ito ay mga kabataan guys. Dito naman tayo sa may carousel. Okay, so. Wala masyadong pasero, wala masyadong nakasakay. Ayun o. 50 pesos. Grand carousel. Meron din silang mini train. 50 pesos din. Ito si mini train. Ayun o. So yun guys, so yung mga rides natin dito, meron tayong cable cart. Ayun sa taas. Cable cart. Tapos may mini train, may Ferris wheel, may octopus, at roller coaster. Kaso wala tayong operator ng roller coaster. At meron tayong conquistador. Ayun o. Biking ba? Nag-enjoy sila guys. So niyayaya ko ng mga kabataan. Side ako rito. Ayun naman ang tatawag na Crazy Hammer. Crazy Hammer. Talagang maki-crazy ka pag sumakay ka dyan guys. That is Crazy Hammer. At dito naman may Ferris wheel kasi hindi man naman. Wala akong pasero. Pambata lang. At ayan naman si Caterpillar. Ay, wow. Caterpillar. 50 pesos din siya guys. 50 pesos.
Len, email. Kaya nyo kaya, Len? Ako guys, no? Kaya lang gugulit. Wala pa man, Len. Ayun sila puso. Isa pa! Wala, boring! Okay lang kayo? Nilano kayo? Ano ba nasabi nyo? Wala kayong masasabi. Sasakay pa kayo ulit. Wala kayo. Hindi man ako ninervyos. Ay, wow. Hindi man ako tinablan. Ano masasabi mo, Pogi? Okay lang ba sa'yo? Ano masasabi nyo? Ayaw nyo na. Ano masasabi mo, Daniel? Basic? Basic lang daw kay Daniel. Asang ikit lang. Welcome sa roller coaster. Tingnan natin ang kanilang mga katapangan. So dati yan guys, no? Soul Angel yan. Yan sinasakyan namin ni Irene.
sila. Tutulak. Whoa! One round. Ayun yung unang bats. First bats. Second bats. So, mechanics dyan, hahatakin sila ng kadena pataas. Ayun o. Pag naidala na sila sa taas, yung momentum na ng cart yung magdadala sa kanila, paikot. So, ayan. Ayan si Axis guys. So. Axis! Akira yung brusoto, oh. Samasa mo, bros. Ang loko. Yan, may nigwa ka niyan, Max. Hey, now. Gusto mo. Ay, wow. Kumain mo ng konti. Ay, wow. Taas. Di ba, utak ko rin sa'yo ito? Sige. Sujet. Sige. Para makuha niyo yung prize. Ganito ako. Okay, ako naman. Ay, punyemas. Hey! Ay! Alright. Roller coaster. Magkakaugnay naman to, no? Dito po sa Okay. Alright. Okay. Aray ko, may saldak ko. Try natin dito, guys. Ayan na. Chug, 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 chug. Huwag kang tatalo. Wala pa naman. Ano masasabi mo? Kaya? Kabado po. Kabado. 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 Ayan na guys. Tayo na. Tayo na. Oh, ayan na. Para ulo kay sa cellphone. Ayan na.